Yo, what's up mga idol? Kumusta na kayong lahat dyan? So, na-miss nyo ba ang aking tutorial vlog? So, ngayong araw na to, tuturo ako kayo kung paano mag-download ng sound effects. Yo mga idol, kumusta na kayong lahat? Na-miss nyo ba ang aking bagong video? So, ngayong araw na to, tuturuan ko kayo ng paano mag-download ng sound effects. So ito po ay request ni shoutout sa'yo Paragon TV. Yan, shoutout sa'yo dahil sa'yo gagawin natin yan ng video. Paano ko dina-download ang sound effects. Ito lang po ang ginagamit ko sa pag-download guys. Ito, tingnan nyo to. Yan, install lang po kayo ng apps na to. Cubemate po ang ginagamit ko. Yan, tapos search nyo lang po. Yan dito, search nyo lang po dyan yung anong gusto nyo yung sound troll. Yan, type nyo lang po sound effects or sound troll, kung anong gusto nyo yung sound troll. Meron po iba dyan, compilation na. So compilation, pag na-download nyo yung compilation, so nasa inyo po anong format, pero ang ginagamit ko pong format is AAC, MP3 or AAC, nasa inyo po. Pero mas ginagamit ko po yung AAC kasi yun po ang parang mas nagmamats po sa ginagamit kong video editor. Yung ginagamit ko po is, which is ito, Power Director. So ngayon, paano ko siya kahati-hatiin? Download din po kayo ng apps na to, MP3 Cutter. Yan po, meron po yan sa Play Store. Sa Play Store, downloadable naman po sa Play Store. So kakat nyo lang po yan, tapos save nyo lang po siya, tapos lagyan yung title kung anong title yon, yung Applause, Lap, Baby Lap, marami po yan, mga Toinks, mga ganon, Baby Lap, Chipmunk Lap, Applause. Yan. So sana po may natutunan kayo sa naturo ko ngayon. At ngayon po, dadako naman po tayo sa shoutouts. Yan, so shoutouts ko lang po yung mga namit ko mga vlogger nung secret concert. At bukod sa mga team payaman na namit ko, kay Kong TV, Johnny Boyo, Roger Rocker, Eman, Pausipagan, Lizzy Pagan, yung magkapatid niyan, B, tapos yung Conban, yan sila Nino, Awi, yan si Master Metal, Gio, yan, Derpenio, si Binis, yung mga nakakwentuhan ko, si Papa Shoutout, yan, mama ni Kong, mga nakaano natin yan, editor, si Eunice, yan, ano natin yan. Nakita ko rin si Buds doon, pero hindi mo siya nakalapit din. Marami tayong mga namit doon. Bukas buong team payaman po, nandun sila. Then ano po, si Josh Pint yan. So ngayon, shoutouts ko naman po yung mga namit ko pong mga vlogger, mga medyo sikat na yung vlogger. Yan, shoutouts sa'yo Unbom Means, yan, namit din kita, magaling yan. Jenikay Daily, yan, magaling yan, mga documentary, yung mga about sa Manila, yan, sa MOA, lahat. Nag-ano rin sila, feeding program, yun, namimigay ng pagkain. Shoutout sa inyo, mga naka-collab ko, WMP TV, Mark Castro Vlog, Wonder Cassie, yan, mga nakasama ko, nakalaro ko, Joyce Rombawa, Jenner TV, Jello Paguntalan, yan, Just Patty, yan, si Kalentong Vlogs, The Obi Show, OG Nomoling, sino to, si Bukayo Matamis, yan, YouTube channel niya is si Ryan Conquilla, also known as Bukayo Matamis. Search nyo lang Bukayo Matamis, kikita niya na si Ryan Conquilla. Siya nga pala, shoutout ko rin yung mga kaibigan ko na hindi ko pa namimit, na naging kaibigan ko pa lang din dito sa YouTube. Yan, naging kaibigan ko pa, hindi ko pa namimit, sana mamit ko sila soon. Shoutout din sa inyo. Nung una na si Jan, yan, si Sensei Jan, yan, Sensei Jan, big shoutout sa iyo.
sa mga solid na ano natin dyan, mga idol, mga solid idol. Yan. Bench na Banana, congrats, mga road to 1K na sila. Malus Vlogs, Robbie Padillas Vlogs, yan. Sa mga iba pa natin mga vloggers, mga idol natin, yan sila ni Maki Trofa, yan sila Linsomang TV, yan. Gab TV, sila JTV, yan. Sana mamit Brujo Marbs, sana mamit ko kayo soon. Maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi ko nabanggit, comment down lang po kayo. At sa next vlog, shoutout ko ulit kayo. Hanggang sa muli. Peace.